Bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinalaglag ng grandparents ko ang anak ko. Hi, DJ Rocky. Hindi ako magaling magkwento. Pero sana ay maintindihan mo itong sinusulat ko. Ang tagal-tagal ko nang kinikimkim itong bigat sa puso ko. Isa tong masalimuot na karanasan. Itago mo ako sa pangalang Franz. At ito, ang aking secret file. Laking probinsya ako. Bohol to be exact. Nag-iisang anak lang ako sa tunay kong magulang. Produkto ako ng broken family. Ang sabi nila, iniwan daw ako ni mama. Nung 1-year-old pa lang ako. Iniwan niya ako, kina lolo at lola. At ang papa ko, nagtatrabaho sa Davao City. Minsan ay umuuwi siya sa probinsya namin para maghatid ng mga pangangailangan ko. 2 araw lang siya nag-i-stay. Tapos, babalik ulit sa Davao. Maganda naman ang trato ng lola at lolo ko sa akin. Kumbaga, para nila akong tunay na anak. Hindi apo ang turing sa akin. Minsan nga, yung mga tito ko, nagseselos na sa akin. Dahil pansin nila na mas mahal pa ako nila nanay at tatay. Yun kasi ang tawag ko sa kanila. Doon na ako lumaki sa kanila eh. Doon na ako nagkaisip. Kaya ang tawag ko sa lolo at lola ko ay nanay at tatay. At etong mga tito ko, hindi ako masaktan. Inaasar na lang nila ako na anak daw ako sa kawayan. Napulot lang daw ako sa tain ng kalabaw. At kapag naririnig ko yun, asar na asar ako. To the point na naiiyak ako.
At nagsusumbong ako kina nanay at tatay. Tapos ang ending, pagagalitan ang mga tito ko. Pagpapasok ako ng eskwela, hindi ako napayag kapag hindi 20 pesos ang baon ko. Kapag 10 piso lang ang baon ko, umiiyak ako. Kapag walang pera si nanay, pandagdag pinupuntahan ko si tatay sa umahan. Kahit maputik at madudumihan ang sapatos ko. Pupuntahan ko pa rin si tatay para madagdagan ang baon ko. Fast forward, DJ Rocky. Lumipat na kami ng Bohol. Sa kadahilan ng nagkasakit ang papa ni nanay. Yep, naabutan ko pa ang papa ng lola ko. So nang makauwi na kami ng Bohol, doon na ako nag-aral. Nagkaroon ng isip, napabarkada, napabisyo. At kung napapaisip kayo kung bakit ako natutong magbisyo, yun ay dahil sa papa ko. Ang biological father ko. Ganito kasi yun. Isang araw, natutulog ako sa kwarto ko. Ginising ako ni papa. Kinausap niya ako ng masinsinan. Ang dami niyang sinabi. Pero, meron akong hinding-hindi makakalimutan na siyang tumatak sa isipan ko. At ang sabi ni Papa, hinding-hindi raw siya mag-aasawa. Kasi ako lang na anak niya, sapat na raw. Mamahalin niya raw ako ng lubusan. Babawi raw siya sa akin sa mga pagkukulang niya sa akin. Kasi, nung nasa Davao pa kami, hindi naman siya nagpakatatay sa akin. Tanging sina nanay at tatay lang ang nag-aalaga sa akin. At dahil sa pagkakataong yun, na nabanggit ni Papa yung mga katagang yun, pinanghawakan ko yung mga salitang yun. Nag-aral ako ng mabuti. Nabuo ang mga pangarap sa isipan ko. Nangarap ako para sa papa ko. Nangarap ako para sa nanay at tatay ko. Kaya lang, nasira yung pangarap kong yun. Kasi, hindi tinupad ni Papa ang pangako niya sa akin. Nag-asawa bigla si Papa. Sabi niya sa akin, hinding-hindi na raw siya mag-aasawa dahil ako lang, sapat na. Tapos biglang mag-aasawa siya. At dahil nga isip bata pa ako noon, nagrebelde ako. Sumama ako sa ibang barkada. Napalainom. Inom dito, inom doon. At sa edad kong 15 anyos, nakatikim ako ng ipinagbabawal na gamot. Oo, napariwara ako. Hanggang sa meron akong nakilalang kaibigan na itago natin sa pangalang Cheng. Kasama ko siya palagi sa inuman. Naalala ko pa nga dati, uso ang meet up through text. Hindi naman uso dati ang FB. Itong si Cheng, merong ka-meet up.
Nagsabi siya sa akin na samahan ko raw siya na makipagkita. Nung una, hindi ako pumayag kasi natatakot ako, no? Hanggang sa mapilit siya at napapayag niya na ako. So fast forward, araw na ng meet up nila. Sumama na ako. Nagulat na lang ako sa lugar na pinuntahan namin. Gubat. Parang walang katao-tao. O wala talagang katao-tao. At mas lalo akong nagulat nung naghiwalay silang dalawa ng kamitap niya at dalawa na lang kaming naiwan. Yes, DJ Rocky. Yung kamit up ni Cheng ay meron ding kasama. Kaya nung humiwalay silang dalawa, yung kasama kong lalaki ay nag-aya sa kabilang ibayo. Kinabahan ako. Baka kung anong gawin sa akin. Ayaw ko sanang sumama. Pero meron siyang daladalang kutsilyo. Ipinakita niya sa akin yung kutsilyong dala niya. Tinakot niya ako na kung hindi ako sasama, sasaksakin niya raw ako sa tagiliran. At pati yung kaibigan ko, idadamay niya. Napabuntong hininga ako. Ang bilis ng tibok ng puso ko. Kaya kahit labag sa kalooban ko, nagdesisyon akong sumama na lang sa kanya. At doon na nangyari ang masalimuot na karanasan na hindi ko makakalimutan habang buhay. Nakuha niya ako. Nakuha niya ang gusto niya. Hindi ko yun sinabi sa kaibigan ko. Wala akong lakas ng loob para sabihin yung nangyari sa akin. Pero ang ginawa ko, umiwas na lang ako sa kanya. Simula nang mangyari yun. Dan lumipas ang ilang linggo. Meron akong napansin sa sarili ko. Hindi ko makakalimutan. Gumising ako na para bang ang bigat-bigat ng katawan ko. Naligo ako. Baka kailangan ko lang maligo. Hindi ko dapat alagaan etong bigat na nararamdaman ko. Pagkatapos kong maligo, pinunasan ko ang sarili ko gamit ang tuwalya at humarap ako sa salamin. Nakahubad ako habang nag-aayos ng sarili sa harap ng salamin. At habang pinagmamasdan ko ang sarili ko, para akong may kakaibang napapansin. Humarap ako, tumagilid ako, tumalikod ako habang nakalingon sa salamin, pinagmamasdang maigi ang itsura ko. Parang
tumataba ako. Siguro dahil magana akong kumain. Kaya siguro nataba ako. Pero DJ Rocky, ang hindi ko alam, yung kapitbahay namin, bigla na lang nagsalita. At ang sabi niya, may iba raw sa hubog ng katawan ko. Panay ang tambay ko sa labas. Napapansin niya raw na panay dura ako ng dura. Panay kain daw ako ng maaasim. Pero hindi ko yung pinansin. Iniisip ko lang talaga na baka tumataba ako. Huminto na rin kasi ako sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Baka bumabawi lang yung katawan ko sa oras na yun. Kinaumagahan, pinuntahan ako nung kapitbahay namin. At ang sabi niya, sumama raw ako sa kanya. Pumunta naman ako. Meron siyang kinuha sa bag niya. Parang stick na maliit na kulay puti. Tapos ang sabi niya sa akin, ihian mo to. Tapos tinanong niya ako, nakaihi ka na ba? Then sabi ko, hindi pa naman, iihi pa lang. Kaya ang sabi niya, ipatak ko raw yung ihi doon sa butas ng stick na yun. So sakto naiihi na ako. Umihi na ako. Ginawa ko yung sinabi ng kapitbahay. Makalipas ang ilang minuto, DJ Rocky, 2 guhit na pula ang makikita doon sa stick na puti na yun. Mas malinaw pa sa tubig kanal ang mga guhit na yun. Nakakapagtaka. Tinanong ko ang kapitbahay namin, anong ibig sabihin yan, ate? Then sabi niya sa akin, gagabuntis ka. Sa pagkakataong yun, DJ Rocky, nablangko ang utak ko. Hindi ako makakilos sa kinatatayuan ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi, hello, bata pa ako. 16 pa lang ako. At ayan na. Unti-unti nang tumutulo ang mga luha mula sa mga mata ko. Gulong-gulo ako sa buhay ko. Anong gagawin ko? Kaya ang ginawa ko, bumalik ako sa bahay. Kumuha ako ng iilang gamit. Nagdesisyon ako, lumayas sa amin. Pero, hindi nagtagal. Nahanap nila ako. At nakabalik din ako sa amin. At sa pagbalik ko, hindi ko inaasahan na magagawa nila nanay at tatay na bugbugin ako.
Binugbog nila ako ng binugbog. Kasi nalaman nilang buntis ako. Sinabi pala ng kapitbahay namin, kina nanay at tatay, yung kalagayan ko. Hindi sila tumigil sa panununtok sa akin. Hanggang sa napansin kong naihina ako sa shorts ko. Sobrang sakit. Hawak-hawak ko yung tiyan ko. Maya-maya pa, may dinampot na gunting si tatay. Hinawakan ako ni nanay. At pinaggugupit nila ang buhok ko. Kinalbo nila ako. Naisip ko, ano bang kasalanan ng bata? Isa ba tong malaking kasalanan? Awang-awa ako sa sarili ko. Pero mas awang-awa ako dun sa batang dala-dala ko. At hindi ko lubos maisip na magagawa sa akin yun ni nanay at tatay. Pagkatapos nila akong bugbugin, pinapunta nila ako sa kwarto ko. Kinulong nila ako. Dumating si Papa, ang biological father ko. Wala siyang nagawa kundi umiyak na lang. Pinagsabihan sila nanay, bakit ganun ang ginawa nila sa akin? Kaya ang ginawa ni Papa, inayos niya yung buhok ko na may patsi-patsi. Hindi pantay-pantay ang pagkakagupit. May ibang parte kalbo, may ibang parte may buhok pa. Inayos niya yung paggupit sa buhok ko. Habang umiyak siya. Sorry siya ng sorry ng paulit-ulit. Tanggap niya na buntis ako. At ang sabi niya sa akin, kukunin niya raw ako kina nanay at tatay. Kinabukasan, DJ Rocky, naulan. May bagyo. At dahil maraming tulo sa bahay namin, bumabaha. Sa lamesa ako natulog. Ang sakit ng katawan ko. Hindi pa nakaka-recover ang katawan ko nang dahil sa pambubugbog sa akin ni nanay at tatay. Ang dami kong mga pasa. Then lumapit si nanay sa akin. At ang sabi niya, inumin ko raw kung ano man yung hawak niya. Ubusin ko raw para pampakapit sa bata. Kasi nabugbog daw nila ako ng sobra. Nangingi naman sila ng pasensya sa akin dahil sa ginawa nila sa akin. At ayun, ininom ko. Kasi sabi ni nanay, pampakapit daw eh. Naisip ko, sa wakas tanggap na nila ako at ang baby. Pero lumipas ang ilang oras, DJ Rocky, sumakit ang tiyan ko. Yung tipong parang merong lalabas sa tiyan ko. Ilang oras pang lumipas, meron nang lumabas sa akin. At nanlaki ang mga mata ko sa nakita kong lumabas sa akin. Napakaraming dugo.
At yung baby ko. Naiyak ako noon. Sigaw ako ng sigaw. Napakasinungaling nyo, ang sasama ninyo! Pampakapit? Pero nilaglag nyo ang anak ko, pinatay nyo ang anak ko. Hindi sila umiimik. Nagwawala ako. Gusto kong sugurin ang nanay ko dahil sa ginawa sa akin, sa amin ang baby ko. At hanggang ngayon, hinding-hindi ko malilimutan yung ginawa nila sa akin. Sa ngayon, meron na akong 2 anak. Few days ago, nanaginip ako ng isang batang babaeng angel. Ang ganda niya. Kamukha ko. Morena. Parehas kami ng mga mata, ng kilay, hugis ng katawan. Yung ilong, siguro naman na doon sa walang hiyang tatay. Matangos ang ilong. Sa panaginip kong yun, umiiyak ako kasi kamukha ko siya. Isa siyang anghel. Nakasuot siya ng parang suot ni San Pedro. Na sa may balikat merong isang gintong tela at merong bulaklak na kataliya. Paborito ko kasing bulaklak yun. Napaisip ako na siguro siya yung batang pinatay nila nanay. Siya yung angel ko. Ang saya niya sa panaginip ko na yun. Bago siya umakit sa langit, hinawakan niya muna ang mukha ko. Tapos nakangiti siya. Pagkagising ko, umaagos ang mga luha mula sa mga mata ko. Naisip ko, siguro masaya na siya sa langit. At gusto niya lang sigurong sabihin na, okay lang, Mama. Ginawa mo naman lahat. Sa ngayon, DJ Rocky, nandito na ako sa Maynila. Wala na akong balak pang umuwi sa probinsya. Yung nanay at tatay ko, na lolo't lola ko, parehos na silang wala. Napatawad ko na rin naman sila. Kaya lang, yung sakit na ginawa nila sa akin, nandito pa rin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Franz. At ito, ang aking secret file.